Live. So nag-live taron diri mga kabakhak sa ilalom sa may tambis. Nagpakita sa tung upaw. Nagpasinaw sa ulo mga kabakhak. So dako kayong dagom. So nagdali-dali tag live karon mga kabakhak. Diyos ko. Live taron, welcome sa tong live sa YouTube mga kabakhak. Sino pong gustong mag super chat, mag super text, magpa-member, mag-join sa ating YouTube channel, pwede niyo i-click diyan ang membership, no? Pwede po kayong magpa-member diyan bilang suporta sa ating channel at sana maangat po ang ating income dito. Ayan po, matagal na po akong hindi nakapag-live dito sa aking YouTube channel, kaya ngayon sinubukan ko po na mag-live. Sana po may pumasok at huwag kalimutan dyan mag-like po kayo, mag-like and mag-comment para po may ma-replyan po tayo at makikita po tayo ang suporta galing po sa inyo mga kabakhak. Dito po tayo ngayon sa magandang area, no? Magandang spot. So napakalinaw po sa ating ulo. Yung ulo po natin mukhang mukhang sinaw po ang lahat. So ayan, humingi po tayo sa inyong isang pitik na. Huwag niyong kalimutan magpitik-pitik sa live nyo dyan mga kabakhak. Dito po tayo ngayon sa ilalim ng ating punong tambis. Ayan mga kabakhak, welcome po kayo sa ating channel, sa ating YouTube channel. Ayan po. So, marami na pong pinagbago dito mga kabakhak. Lalo na po yung yung kitaan, yung pag upload ng mga videos, yung pag manage sa mid-roll mga kabakhak, yung paglagay ng distance sa ating live ads sa ating ads, no? Yan po, marami pong pinagbago ang YouTube channel, ang YouTube. So si algorithm ng YouTube ay palagi pong nag-update, kaya ngayon sinubukan po natin tong gawin nating live. So inani na gyud. Tingunana ra gyud siya mga kabakhak, natadiri sa to ang gawas tong payag, then pinakakusog nga dagom, no? Malaking dagom dito sa labas ng aming tahanan. So welcome po. 1 million people nandyan. Welcome. Sana wag i-skip po ang ating ads na kayo po ay pumasok ha. Thank you very much. At huwag kalimutan dyan magtamsak, no? Mag-like dyan ha. Huwag nyo kalimutan. Bekhe naman. Ayan, Cecil. Hello Lodge. Ayan. Welcome po Lodge. Magandang umaga at magandang hapon po sa inyong lahat. Sana huwag kalimutang mag-like dyan ha. At sana wag niyo i-skip kung may ad dyan na lumabas po sa pagpasok niyo sa aking live dito. Thank you very much. Thank you for watching mga kabakhak. Kaya kung kayo po ay nandyan, yung nasarapan kayo tumingin sa aking bigote. Ayan, paki-like naman dyan ha. Isang pitik lang, sapat na po sa akin yan. Kaya ngayon dito po tayo sa YouTube maglangas-langas. Inani lang yun po. Danga to ang lingaw-lingaw din sa tong YouTube channel mga kabakhak. Bakhak TV, huwag ninyong kalimutan yan. I-search po sa inyong lagayan. Marami po tayong mga video dyan. Kung may lumabas na ads, huwag nyo na lang pong kalimutan yan na tingnan. Kasi bilang suporta naman po yun sa akin. Kasi yan, maliit lang po yung hiningi ko sa inyo. Yun lang pong pagko-comment po sa aking mga videos. At yun lang po. Maliit lang po na kaligayahan ang hiningi ko sa inyong lahat. Nakita nyo dito po tayo sa ilalim ng punong tambis. Baka naman pag darating ang araw na magbunga ito, bigyan ko kayo. Ayan po, Bahakhak TV, huwag nyong kalimutan. Ang lahat ng mga videos ko dyan, pwede po kayong mag-super chat. Pwede din po kayo magpa-member, mag-join po sa aking channel dyan. I encourage you all mga subscriber ha. Kung gusto niyo mag-join, mag-super chat, mag-super sticker, ayan, available po lahat dyan sa ating
ilalim ng ating video, no? Thank you very much po sa inyong lahat na pumasok sa aking live. Minsan lang po ako, ngayon lang po ako nakaisip na mag-live. Baka naman. Ayan, welcome po. Lods, hi, good morning. Losia Wahi. Ayan, good evening. Huwag ninyong kalimutan mag-like dyan na pag kayo po ay dumaan sa ating live, ha? Yan lang po ang hinihingi ko sa inyong lahat kasi mas inam po ang bigote ko ay mukhang kiliti. Dito po tayo ngayon sa ilalim ng punong tambis. Napakagandang tanawin po dito pero hindi ko po muna i-round yung camera kasi sana inyong mapagbigyan ng aking intensyon ngayon. Ba muna ako, Lods. Maglaro muna ako ng email. Ho, sige, Lods. Thank you very much. Huwag kalimutan mag-like dyan. Thank you very much kung sino po yung magpamimber dyan sa ating YouTube channel. Available po lahat dyan mga tools nandyan po sa ilalim, ha. Pwede ninyo yun mag-super chat kayo, mag-super text, mag-super thanks. Lahat po dyan, available na po sa ating comment section ang ating ang ating mga tools dyan, ha. Pwede po kayo dyan. Sana naman, baka naman po. Dito, matagal-tagal na po ako dito sa YouTube. Ayan po, na-monetize na po ating YouTube channel. Ang problema lang, mataas ang panahon na hindi po ako nag-YouTube. Kasi, baka niisip ko yung mga panahon, oras na yun. Magsalita po tayo ng Tagalog na matigas po, parang bato. Mga kabahakak, kung kayo po ay may mga kusang loob dyan na magagandang sa loobin at mga puso't damdamin ninyo dyan, pwede naman po kayong mag-join, magpamimber, mag-super text, mag-super thanks. Dyan, mayroon po lahat dyan. Sana naman. Yun lang po ang ating hingiin po sa inyong lahat. Yung mga subscriber na bago dyan, yung nakadaan dito na hindi pa kayo dyan nakasubscribe sa akin, wag naman po ninyong ipagkait yung isang subscribe. At wag mong kalimutan kayo dyan, ang bill ay ilagay mo sa all para kung may mga videos tayong i-upload dito sa ating YouTube channel, ma-notify po kayo kung ano po yung mga kalukuhang videos natin na i-upload. Yan po ang aking hinihingi po sa inyong lahat. Hanggang hindi pa yun tumutulo o tumatagas ang ulan, dito po tayo sa kinalalabasan ng ating kapayag-payagan. No? Magandang tanawin dito mga kawakhak kasi nandito ako sa labas at nandito sa ilalim ng aking tinanim na tambis, no? Yung tinambis ko nung tinanom. Thank you po sa inyong lahat kasi ang aking live hindi ko po ini-expect nga mayroon pong tumingin, no? Kahit 3 tao lang tumingin sa aking live, okay na po. Mukhang masaya na po ang aking loob. Mga kabahakak, ayan po. Ito lang po ang problema pag magla-live tayo. Kailangan po nating maraming mga istorya. Kasi kung wala tayong maraming istorya, ayan, mabubulol po lang ating mga kababaan dito. At umalis po yung lahat ng mga viewers natin. Kaya para tayong nandito sa pirihan, parang hindi po mauubusan ang laway nating pagkaistorya dito. Yung Bahakak TV mga kabahakak, isa pong title na po natin yan na magbigay tayo ng kabahakakan sa lahat ng ating mga subscriber, no? Kayo mga subscriber ko na nandyan po, sana naman darating na po sila. Darating na po ang malaking ulan, ha? Hanggat hindi pa tayo matutuluan ng ulan, dito po tayo sa kinalalabasan. Yung ating mga Tagalog, huwag nyo na lang pong pansinin kasi galing po yan sa udlot ng kabayabasan. Buwan na yun. Kusog naging ulan. Murag maabot, naging silapit. So, ayan po, sa mga nag-comment dyan, thank you very much. Thank you po sa inyong lahat dyan na sa nag-like. Thank you very much. Sana ipagpatuloy nyo po ang pag-abang-abang sa ating mga gagawing live or mga upload. Sana kung nagustuhan nyo naman ang lahat nating mga ginagawang videos, gagawing videos pa, marami pa mga videos na gagawin natin. At huwag nyo pong kalimutan dyan mag-like sa lahat nating mga videos mga kabakak. Kasi yun po ang ating hangarin na makakuha po tayo ng mga videos. Oy, ulan na yun, dinagin matabang. Ito po ang
paligid, no? Malaki ng ulan diyan. Ayan po, taligsik na. Tumataligsik na po, no? So, dito na tayo sa loob. Dito na tayo sa loob ng bahay. Hindi po 'to bahay. Yung payag ko po, yung kubo. Pero bahay na 'to. Hindi lang po maganda ang aking bahay. Wala po akong pira, sapat na pira na ating pong ipapaayos dito. Ayan po, kasi nagtiyaga-tiyaga po tayo dito mag-live, magawa ng content para po matulungan nyo po ako, no? Na mapagawan po natin ng paraan tong bahay na to. Ayan. Sa totoo lang po mga kabakak, ito ang pintuan ko. Wala po itong sirado. Wala pong sarado ito. Gabi, araw-araw, gabi-gabi, kurtina lang po ang nandito. Ayan po, ganyan po ang ating buhay. So, tiyagaan lang po natin. Ito, wala pong sira. Walang sarado, walang pinto. May ano naman, pero walang door. Pero okay lang yan. Kayang-kaya po natin yan. Gawin na lang po natin na magtiyaga, no? At mag-pray kay Lord na baka naman. Inana Aragon, ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Kasi, umabot na po ang ulan. Ayan po. Umuulan na. So, ganito po kanindot ang aming lugar. Itutur ko po kayong lahat dito. Ayan, no? Malaking ulan dito, malaking ulan, no? Ayan po. Pero ang bahay ko, ito lang. Simpleng bahay kasi wala pong pira si Bakak. Wala po tayong pira na sapat para igasto po natin. Yung maggastos po tayo para pang ayos ng bahay. Pero hindi po natin yan problemahin kasi ang importante may masilungan po tayo. Pero yung mga bubong ko po, buslot, may maraming buslot, may maraming tagas na doon makikita nyo po yung mga buslot sa top ko, sa aking bubong. Pero di po natin yan aalalahanin kasi hindi naman po lahat may buslot. Matagal na po itong YouTube channel ko, monetize na po ito. Pero wala pa po akong income. Kaya sinubukan ko pong bumalik na magawa ng content at nagkasakali na dumating ang araw na magkasahod tayo dito para makapagawa po tayo ng bahay. Ayan po. Yan po ang aking hangarin. Yan po ang aking pag-pray kay God, no? Na magkagawa po tayo ng paraan na makapag-paayos tayo sa ating tahanan. Yan po ang ating hangarin. Yan po ang ating i-pray kay God. Yan po. Kahit ulan no, maulan na po ang aming lugar. Ngayon, no, ulan. Lakas ng ulan. Kaya pagtiyagaan po natin lahat ng ating ginagawa. Ayan po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like dyan, ha. Kung kayo po ay nandyan, mga kabaka, kung kayo po ay nandyan, huwag niyo na lang pong kalimutan na mag-like, no? Mag-like sa ating live. Hindi naman po siguro yun mabigat sa inyong kamay yung pagpindot ng like. Para ma-suggest po tayo sa algorithm, no, ni YouTube na ang ating video ay mabigay o mapatingnan sa uban. Yan po mga kabakak, no? Yung pong mga dumadaan na hindi pa kayo nakasubscribe, sana naman baka naman mag-subscribe na po kayo dyan para lagi kayong update sa mga bago nating ilagay po na gawin po nating video, mga kabakak. Ang aking hangarin dito na bumalik po ako sa pag-YouTube, sa paggawa ng content, ay magmakasakali po tayo na umabot po sa punto na tayo po ay makasahod, no? Makasahod at makapaayos po tayo sa ating maliit na tahanan. Yan lang po. Inani ramang guning ako ang kahimtang diri, simpleng bahay lang po, simpleng bahay. No, hindi naman po tayo, pero gumagawa tayo ng content, nag-ano lang po, nagmakasakali. Yan po. So sana po masuportahan po ninyo ako. Ito lang po aking hangarin. Ganyan po. May mga videos akong upload dyan, mga short videos. Tingnan nyo po, mga ano lang po yun, mga pampatawa para mawala ang mga stress ng
ating sarili, yung mga stress na talaga. Yun, tingnan nyo lang po yung mga videos na ina-upload ko. Yung mga dumadaan dyan, baka naman mag-like naman kayo dyan. I-encourage ko po kayong lahat. Mag-like naman kayo. Wag naman po nyo ipagkait yung like. No? Like lang laman yun. No? Walang problema po pag hindi kayo nag-subscribe. Kung ako po ay dumaan po sa inyong FYP dyan, i-like naman po itong live ko. Kasi matagal na po ako hindi nagla-live. No? Ngayon lang po ako nag-live. Nag-try po ako na mag-live kung may manonood ba. Yun nga pala, may ilan lang po na pumupunta at labas-pasok po sa ating live kasi hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo ilado dito sa mundo ng YouTube kasi maliit lang po aking subscriber. Yun, wala pong mga viral videos. Ayun po, yun po nga po tayo, nag-live para makita po ninyo aking panagway. Wala naman po tayo diyang mga kung kayo po ay nagustuhan ninyo ating panagway, no? Naman po kayo dyan. Wag naman lang po ninyo ipagkait yung like, no? Magaan lang man yun po sa inyohang kamay. Yung pagpindot ng like dyan. Nag-try lang po tayo na mag-live sa ating YouTube channel, mga kabakhak. Kasi matagal tayong hindi nagla-live. At wala po tayong magandang pag-uusapan dahil wala po tayong topic. Noon po dati, noong 2020 po, parang po, at tiyaga po tayo nagla-live sa ating YouTube channel. Basta lang po yung makuha po natin yung mga requirements, no? Makuha natin yung mga requirements, yung 1,000 subscriber at saka yung 4,000 watts sa hour. Ayun po, nakuha po natin requirements na yun, pero hindi po tayo sumasahod. Bakit po? Yung mga requirements lang ating yung pinagtiyagaan na makuha. Ang hindi po natin alam na kailangan pala yung makakuha tayo ng maraming mga views. Views po ang unahin po natin, hindi po yung subscriber. Yung mga hindi po tunay na subscriber. Ang totoo at tunay na subscriber, mga kabakak, yun pong napasaya mong tao, yun pong nakuha mo siya at siya na po kusang nag-subscribe. Hindi po yung parang binubuhat mo siya para mag-subscribe sa inyong YouTube channel. Hindi po yun na insakto. Ang importante at totoong subscriber, yung pong kusang nag-subscribe kasi nagustuhan niya ang content mo. Yan po ang totoo dito po. Kahit saan platform po, yun po ang pinaka-realistic na gagawin sa isang content creator. Huwag po nating sagarin, huwag po nating subsubin na mag-subscribe po kayo sa akin. Ang gagawin po natin, kukunin po natin ang atensyon, no? Bilhin po natin atensyon ng mga followers para sila, followers? Yung mga viewers, yung audience po natin, yun po ang ating bilhin. Pag sila po ay nakagusto sa ating tindang produkto, kusa po yung bumili at kusa po yung magbigay, no? Yan po ang tunay na followers o subscriber. Yan po, kung gusto niyo po ang ating pinag-uusapan po ngayon, at wag na lang po ninyong kalimutan mag-like dyan. Baka naman, tayo po naman ay hindi po gwapo. Hindi naman po tayo sikat sa mundo. Pero himihingi po ako sa inyong suporta ng todo. Kaya ngayon may bukas at araw man. Ayan po, mga kabakak. Mas lumalakas po ang ulan na ako po ay kumakanta ngayon. Ayan po, mga kabakak. Dito na lang po tayo ngayon sa ating labas ng ating payag-payagan po, mga kabakak. Kasi kung nandun tayo sa loob ng bahay, parang hindi po tayo makakita ng magandang tanawin. Hindi po tayo ano ba to? Maraming hanger. Hanger? Ayan po, mga kabakak. Yun po ating pinag-usapan po sa hapon na ito. Yun pong umuulan dito sa amin, yun po. At ako po ay, ayan po, tiyagaan ko po na gumagawa ng content. Tiyagaan ko po na magpasaya ng mga tao. At
kung gusto niyong abangan ang mga gagawin kong video, huwag nyo nang kalimutan dyan, mag-like na kayo dyan at mag-subscribe sa ating channel, Bakak TV, para kung may upload tayo na mga videos na maaliw po kayo at maakuan po kayo, ma-notify. Ilagay nyo po sa all ang inyong mga bill. Ayan po mga kabaka. Ayan po mga kabaka. Ayan po ang ating kalukuhan. 20 minutes po tayo. Ayan. Di man po tayo sobrang gwapo. Welcome po sa ating live mga kabakak. Ayan po, huwag nyo pong kalimutan dyan mag-like ha. Kung gusto nyo pong mag-join sa ating YouTube channel, may join button na po dyan. At saka may marami po tayong mga pictures na pwede po kayong mag-pamimber, pwede po kayong mag-super chat, pwede po kayong mag-super thanks. Pwede po kayo, nandyan po lahat, pwede nyo pong gawin kung may magsusupport po kayo sa akin. Kahit di naman tayo gwapo, kahit di naman tayo gano'ng kagwapo, pwede naman po tayo mag-usap dito. Ayan. Malakas po ang ulan natin dito mga kapakak. Kasi dito tayo sa labas ng bahay. Kasi kung sa loob po tayo, malakas po ang init ng ulo ko. Wahay mga kabakak. Wahay mga kabakak. Ayan po mga kabakak. Thank you very much po. Thank you for watching sa lahat ng mga dumadaan sa ating live, sa lahat ng mga pumasok sa ating live kahit saglit, kahit ilang seconds. Sana po bumabalik po kayo sa panahon po tayo po ay magla-live mga kabakak. Yan po ang ating gagawin po dito mga kabakak. Hinday! Kaya ko bangko. Ayan po, welcome po tayo lahat dito sa ating live. Di naman tayo gwapo, pero kalbo ang ulo ko. Ayan po. Like lang po, ang hiningi po sa inyo. At sana wag pong mawala ang kuryente natin. Thank you. Dito po tayo sa labas ng bahay, no? Nagla-live po tayo. Ayan. Malakas ang ulan, no? Malakas ang ulan. At siguro hindi naman nyo po ako marinig kasi malakas ang ulan, no? Huwag nyo kalimutan dyan ha, mag-like dyan, mag-like sa ating live para mas ma-recommend po tayo ni algorithm. Yan po mga kabakak. Ayan. Hindi man tayo gwapo. Nandyan po kayong lahat dyan, ha? Thank you! Thank you for watching, mga kabakak. Ikaw ay nandyan ngayon, tumingin sa aking video. Ayan po mga kabakak, magandang hapon sa inyong lahat. Pabutin po natin itong kalahating oras. Wala.
Huwag kayong umula ng kusog, oy. Ayan po mga kabakak, ako po ay manamilit na. Daghang salamat. Bye-bye.